morning ka-friendship. Today's video ay magluluto tayo ng sweet potato or kamote turon. Okay, so sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Hello everyone, this is Toto Mira. Sana samahan ninyo ako sa bawat pagluluto ko sa aking munting kusina. Friendship, ito lang ang mga kakailanganin natin. Meron tayo ditong 3 pirasong kamote at meron tayo ditong condensed milk at saka star margarine. So ka-friendship, ito na lang muna ang gagamitin natin kasi nga hindi tayo makapagbili ng bonggang ingredients dahil sa quarantine period ngayon. Okay, so ka-friendship, let's do the rock and roll. Siyempre, ang una natin gawin ay i-boil natin or ilaga natin itong ating sweet potato. Ayan. Okay, so ka-friendship, hayaan na lang muna natin sa jar. Pakuluan natin hanggang sa maluto. Balikan natin siya later. Okay, ka-friendship, tingnan natin kung luto na yung ating kamote. Okay na siya ka-friendship. So what we are going to do is tanggalin natin siya sa tubig. Let it cool and then babalatan natin siya ka-friendship. Friendship, ito na po yung ating pinakaluang kamote. So what we are going to do is i-mash natin siya ka-friendship. So ayan, iniwa ko siya. Ito maliliit para na hindi tayo mahirapan mag-mash sa kanila. Friendship, what we're going to do next is idagdag natin yung ating condensed milk. Ayan. And then maglagay tayo ng margarine. Ayan, wala tayong available na butter. Mas masarap sana ito kung butter. Wala yung available na butter, so margarine na lang muna. So, ayan ka friendship. Mix very well lang natin siya bago natin balutin. Tikman natin yung check natin yung pagkatamis niya kung okay na ba. Kung hindi pa, dagdagan natin ng asukal. So ayan, okay na siya ka-friendship, matamis na siya. So ibabalot natin to sa lumpia wrapper. So nakalimutan ko ka-friendship na kailangan pala natin ng nakalimutan kong i-mention na kailangan pala natin ng lumpia wrapper. Next ka-friendship is ibabalot natin yung ating mixture sa lumpia wrapper. So depende sa inyo kung ano kadami yung ilalagay ninyo sa lumpia wrapper ka-friendship. So ayan, babalutin lang natin and then isisil natin ng tubig. So, ayan. Gawa pa tayo ng isa. So, ayan na siya ka-friendship. So, babalutin lang natin lahat yung ating mixture bago natin iprito. Ito na po siya ang nabalot nating nilagang kamote. So, what we're going to do next is ipiprito natin siya. Sa isang wok ay maglalagay tayo ng cooking oil at nakalimutan kong i-mention kanina sa mga ingredients na kailangan pala natin na cooking oil. So, ayan ka-friendship.
Maglalagay tayo dito ng cooking oil. Ayan. And then, ipiprito natin yung ating binalot na mixture. So, ayan po friendship. Hayaan natin siyang maging golden brown. Golden brown na yung ating piniritong turon. So, aalisin natin siya sa wok at ilagay sa isang strainer to remove the excess oil. So, ayan siya po friendship. So, yan din ang gagawin natin sa natirang batches ng ating turon. Ito na po yung ating finished product, ang ating kamote turon. Friendship, sana nagustuhan ninyo ang ating kamote turon for today. Kindly hit that like and share button, and to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell. And every single comment is highly appreciated. Once again, this is Lumpia at your service. Always remember that patience is a virtue and the best things in life are worth waiting for. Okay, thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye.